Hi guys, me again, Ma'am Shiet. So, ngayon, today's vlog is pupunta po tayo ng Nasugbo. Yan, galing tayo ng Pangasinan ha, guys. Hindi ko pinakita kasi ayan, madilim. So, kasama ko si Carl. Pumunta siya sa bahay. Nabigla ako, yan. So, after a month na hindi tayo nag-vlog. So yung mga videos ko puro update. Hi guys, dito na ako sa sa may boundary ng Kapas tapos Bamban. Come on! Kasama ko ulit si Carl, Mark. Buti sumama siya guys. Kung hindi, mag-isa lang ako guys. Pero pag hindi siya kasasama, solo rider ako. Hi guys! Yan, nandito na tayo sa may Kapas, boundary ng Kapas Tarlac. Okay guys, nandito na tayo sa may Pampanga. Welcome to Santo Tomas, Pampanga po. So yun guys, nandito pa rin tayo sa Dasmariñas, Cavite. Tapos after dito guys, Silang, Cavite. Grabe, puro ahon dito sa Dasmariñas, Cavite. So guys, malapit na tayo guys. Update ko kayo mamaya guys. So yun guys, magkakapit kami ng sticker. yan, so nandito kami sa Bayanis. Bayanis Lomi House. Yan, maglilibre si mama niya. Pero wala si mama niya. Kasama yung mga AOB na sugbo. Dito tayo sticker. Let's go! So, ang dami-daming sticker dito guys. So, sayang, hindi ako nagpagawa guys. Biniboy. Ayan. Sana all. Men, lagi po yung Yan, sana yung malaki. Dinala ko yung malaki sana. Yan si Jerome. Jerome ng Nasugbo. Yung mga taga Nasugbo guys. So, nandito kami sa Bayani. Bayani ba? Ayan, Lumi House. Yan. Mga Nasugbo. AOB. Yan, sulit guys. Sulit yung pagpunta ko dito. Nagbuko kami kanina. Yan si, Archer. Hi ka! Yan. So, pupunta kami ng bukas sa Caribbean. Ganda guys dito. Grabe. Yeah. So guys, yan yung 79 pesos na doon. So, yan. Sulit guys. So, yan. Tapos yan si Tito. Punta. Hi ka. Oh, sarap na sarap ah. What's up mga kapadyak? What's up mga kapadyak? What's up? Daw ko din pambike ni Kyle. Mami, kaway ka sa vlog ko. Hi guys. Hi sa vlog niya. Vlog ko to, vlog. Subscribe nyo. Subscribe nyo rin si Mami. Guys.